내가 야네 본치도 알려서 Manuti, ay nalato ko nga maroy na masamal ni Tiayma. nang ngamrabas ay di ngamni nang yaudabada hingma ngamoy taba Tiayma, wakal doon na rin. Ay mo tanong piyo. ay nang tapong ngamoy taba 거짓말 이상하게 말했었어. Tiayma, nalang mahal mo ko na kasi. Mingi mo kay Tiayma. Ngasisyo nangbu kabalati nangoda lupcha khaba thawa shi